Yan po. 10. 3, 6, 9, 10. Ito pa. 10 sila, oh. Yan. Baboy. Native yan, guys. Native. Mga nganak na. Ayan na. Ayan na, guys. Yan. Thank you, guys. Thank you. Yan, yung isa pa na inahin yun. Meron pang isang inahin yun. Yan dun sa dulo. Malapit na rin yan, guys. Ito yung binebenta ko noon na ano. Maganda din ang native kasi malapitan siya. Mabuntis. Yan, okay guys. Paalam na po. Thank you. Ay, hindi pa pala magpapaalam. Kulang pag isang minutes. Isang minute pala, minute. Ayan siya. Yan, dito ako sa kulungan ng baboy. Yan yung baboy. Tapos, yan yung kulungan din ng rabbit. Ayan. Okay guys, paalam na. Ayun. Okay guys, paalam. Ayan guys. Ayun, nakaandar na. Yan, ito yung ano. Yung baboy nanganak na. Bali, ewan ko pong 10. Nanganganak pa lang. Ito guys siya. Pakita ko.